everyone, Kim! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy! Tawagin niyo lang po ako ng Jen. Jen, okay Jen. Sige Jen, taga saan ka at ilang taon? Somewhere in the Philippines lang. Somewhere in the Philippines, taray maka-English. Si Jen from somewhere in the Philippines, ilang taon? 29 years old po. 29 years old. Okay, sige Jen, anong nangyari sa'yo? Ikwento mo na, go. Maghihingi lang po kasi ako ng advice. Tungkol po kasi sa asawa ko. Okay. Hindi po umiyak, nakakahiya. Huwag ka na mahiya, di ka naman namin kilala. Wala naman nakakakilala sa'yo dito. Posible talagang hindi naman Jen ang pangalan mo. O diba? So Jen, bakit nga naiiyak ka? Sige, ilabas mo na yan kaysa naman tinatago-tago mo yan. Anong nangyari? Hindi po kasi, hindi po kasi kami nagkakaintindihan. Kasi parang, yung toxic na ng pagsasama. Anong hindi niyo pinagkakaintindihan? Kasi po, nag-umpisa po kasi yung trust issue, kumbaga. Oh! Ngayon po, parang paulit-ulit na lang po siya kasi nagsisinungaling sa akin. Okay, ano pagsisinungaling niya? Ano mga kasinungalingan niya? Hindi kasi sa family issue din. Then, yun kasi, yung tungkol sa pamilya ko, alam-alam niya lahat. Yun po, pagdating po sa side niya, hindi po siya nagsasabi sa akin. Hindi siya nagsasabi sa iyo ng, teka lang ha, anong trust issue ninyo dahil hindi kayo nagsasabihan ng mga nangyayari sa family ninyo? Hindi, sa kanya kasing side, hindi siya nagsasabi sa akin ng totoo. Minsan kasi nagpapadala siya sa magulang niya ng pera, hindi siya nagsasabi sa akin. Noong una po kasi nalaman yun, nung nabasa ko sa cellphone ng niya. Ngayon, sabi niya sa akin, nagalit daw ako kasi nakita ko yung message na doon sa cellphone ng niya, kapatid na, oo. Okay, so teka lang, rinawin ko lang Ate Jen, wag na tayo, let's not go into the details para hindi tayo masyadong matagal dito. So, ibig sabihin, nagda-doubt ka sa kanya at nawawala yung trust issue mo kasi may mga kasinungalingan siya, pero wala namang third party. Wala naman po, kasi yung tungkol po kasi sa financially. O, so parang nagbibigay siya ng tulong sa mga tao na hindi ka ini-inform. Yes po, ganun po. Okay, so ngayon, sinabi mo na sa kanya, pinag-awayan nyo, anong naging resolusyon ninyo, ganon? Nangingi po siya ng tawad sa akin, pinatawad ko po, binaliwala ko po. Oh. Yun, ngayon po, nag-away din kami ng mama niya, ngayon, tungkol din yun sa birthday ng anak ko, ngayon, nag-away kami, tapos, yung, kumbaga, tawag nito, nagalit yung mama niya na, kasi sinabihan niya siya daw magluluto ng birthday ng anak ko. Ngayon, nagalit yung mama niya. E ngayon, tapos, ako na nagluto, kinhatidan ko po doon sa kanila, tapos binalik. Tapos nagalit, dinero-doro po ako. Ngayon, umiiyak po ako. Oh. Nagsumbong po ako sa asawa ko, ng ganito-ganyan. Para bang hindi niya ako tapos sabi niya, pag wala daw akong respeto sa magulang niya, aalis na lang daw ako dito sa poder niya. Okay, tapos, so, in short, sige, para hindi masyadong mahaba, ibig sabihin, Jen, ang problema mo is, may problema ka doon sa family din ng lalaki kasi hindi mo masyadong kasundo. Yun po, medyo po. Pero hindi na ulan, hindi naman po ako nagko-complain sa mga ganon. Okay. So, anong kino-complain mo ngayon? Anong kinasasama ng kalooban mo? Sa akin lang po kasi, hindi lang po talaga siya nagsasabi sa akin. Asawa niya po ako, hindi siya nagsasabi. So sinabi mo ba yun sa kanya? Sinabi mo ba na, honey, bakit hindi ka ba nagsasabi sa akin ng katotohanan? Simula ngayon, kailangan magsabi ka sa akin ng katotohanan, ha? Ganon. Nag-usap ba kayo? Pinag-usapan niyo ba yun? Yun po, napag-usapan namin. Tapos ngayon, paulit-ulit po niya kasi ginagawa. Tapos ngayon, umuwi po ako, nagbakasyon po ako doon sa amin. Tapos bago po ako umalis, tinanong po niya ako kung may sarili kaming tirahan doon sa amin. Eh, sabi ko, magulang ko naman yun, bakit pa ganyan? Sabi ko, matagal na po kasi ako hindi nakapagbakasyon doon sa amin eh. Okay. So anyway, ganito na lang, Jen, ha? So, importante kasi talaga sa isang relasyon that we're telling the truth. Importante sa isang relasyon that we're very open sa isa't isa. Alam nyo, nakikita kong problema nyo talaga is you're lacking communication sa isa't isa. Ang communication kasi, hindi ibig sabihin nakipag-usap ako sa'yo, nag-usap tayong dalawa, nag-communicate na tayo. Hindi eh. Ang ibig sabihin ng communicate, we're also able to express our feelings and our thoughts, and also mag-relate tayo sa isa't isa. Dapat may relate yung communication natin sa isa't isa. Gets nyo yun? Yung may connect. Minsan kasi nagko-communicate tayo sa isang tao pero walang connect. So parang hindi lang talaga natin na i-communicate ng maayos yung gusto nating mangyari sa isang relasyon. Kasi parang kung ganyan yung pinag-aawayan ninyo, parang napakaliit naman na issue na yan para maghiwalay kayo agad. O kaya naman sumuko na kayo. So for me, the first thing that we need to do is to work it out. Kasi workable naman talaga yung pinagdadaanan ninyo. Kasi hindi lang naman kayo yung relasyon na ganyan eh. Marami rin relasyon talaga ang nag-aaway nang dahil sa hindi natin nasasabi yung isang bagay na dapat nating masabi. Minsan, hindi naman talaga natin intensyon na magsinungaling, pero ang problema is hindi lang natin makommunicate ng maayos or nahihiya tayong i-communicate kasi naghahanap tayo ng tempo or whatsoever reasons. Pero that doesn't mean na gustong magsinungaling ng isang tao. So para sa akin, siguro may part lang din yung lalaki na nahihiya siyang sabihin sa'yo na gusto niyang tulungan yung kanyang pamilya kasi nakakahiya rin yun sa part mo. Diba? Kasi kung magtutulong siya sa pamilya niya, ibig sabihin, less yung maibibigay niya sa inyo. At bilang isang babae, syempre, magre-react ka rin naman talaga sa ganun. Diba? Pero teka lang ha, kasi situational kasi yung problema ninyo. Hindi natin siya pwedeng solusyonan ng parang, oh, ito ang gawin natin, ganito. Siguro ang pinaka dapat na i-improve ninyo sa relationship ninyo is how you communicate to one another. At saka yung openness ninyo sa isa't isa. Kasi kung ilang pagkakataon pa lang din naman na nangyari yan, I believe kaya namang baguhin yan at kaya mag-improve. Hindi rin naman ibig sabihin na nag-usap kayo ng isahan, kinabukasan, wala ng mga pangyayaring ganyan. At least it improves through time. Basta mag-express ka lang din lagi sa asawa mo na hindi mo gusto yung mga ganon, na dapat lagi siyang honest sa'yo para i-prove niya rin yung sarili niya na lagi siyang maging honest sa iyo kasi kinagagalit mo yung hindi siya nagsasabi ng totoo, di ba? Opo, tapos nung bumalik po ako dito, yan, paalam po ako sa kanya na magtrabaho ako. Ngayon po, sabi ko sa kanya kasi naiwan dito yung anak ko sa mama niya. Sabi ko, dalhin ko muna yung anak ko doon sa kapatid ko kasi hindi naman yun iba. Kasi doon ako nagtatrabaho, nagtulong-tulong ako sa kapatid ko, may sahod ganun po ako doon. Ngayon, nagalit siya kasi bakit po daw kukunin yung anak ko dito sa mama niya na maganda naman daw po ang kalagayan. Ngayon po, sinabihan ko po siya na kukunin ko lang para makasama ko din naman. Sabi ko kasi para mas kung pupunta ka dito, di malapit lang. Ngayon po, nagalit po siya sa akin. Ngayon po, sinabihan po niya ang anak ko, pag uwi ko daw dito, pag aalis daw po ako, huwag daw po ang anak ko sasama sa akin. Sinabihan po niya ng ganun. Oh, so anyway, eto na nga. Sigurado ako marami ka pang kwento dyan. Marami ka pang mga baon ng hinanakit. Sigurado ako marami pa kayong hindi pagkakaunawaan. Kasi una sa lahat talaga na nakikita kong problema, parang hindi kayo nagkakatagpo ng communication nyo sa isa't isa. Yung parang you're not able to empathize also and really hear kung ano yung gusto ninyong treatment na ma-receive sa isa't isa. So siguro that's the very first point talaga na i-improve natin sa relasyon. Kasi kapag pababayaan nyo yan ng ganyan na hindi kayo nag-express ng maayos sa isa't isa, lalala at lalala yan at yung malikiit na butas na yan, magiging cause yan ng mga malaking problema ninyo. Diba? So siguro ang ang masasabi ko lang sa'yo is kausapin mo ulit yung asawa mo ng masinsinan. Okay, yung masinsinan talagang pag-uusap na talagang kayo lang dalawa. At pag-usapan nyo yon at i-express mo sa kanya kasi yung asawa naman kung talagang mahal ka niyan, maiintindihan ka niyan eh. So minsan very strong lang din talaga yung mga lalaki na ayaw nilang tumanggap ng ibang opinion. Pero darating ang time na matatanggap niya rin yung opinion mo. I believe it's just how you communicate it and how you relate to one another. Okay? Tapos po, nag-usap kami sa cellphone. Sabi ko kasi, sabi niya, sanay naman daw po ako anakan ng ibang lalaki, kaya po daw po ako ganun. Ah, so may mga pagdududa siya. So ibig sabihin may mga issues din talaga siya sa inyo. So mag-usap nga kayo. 'Di ba? Yun na lang talaga ang pinaka-ma-advise ko sa inyo. Mag-usap kayo ng masinsinan. Alam niyo maraming relasyon ngayon na nag-exist pero wala naman talagang quality time. So magkaroon kayo ng quality time, sabihin mo sa kanya lahat ng mga sama ng loob mo nang hindi nagagalit. Kasi yung iba sa inyo, magsasabi ng sama ng loob, galit na galit. Oo nga, may sama ng loob ka, pero wala kasi tayong mapupuntahan at yung usapan ninyo walang mapupuntahan, walang mariresolve. Kung makikipag-usap tayo na may galit sa isa't isa, eh, pwede naman tayo makipag-usap sa isa't isa ng may pagmamahal. So hanapan mo ng tiyempo yun na mag-usap kayong isa't isa ng may pagmamahal. Kasi ako naniniwala na kahit anumang differences ninyo, you can complement to one another at kayang ayusin yung relasyon. Basta you will hear one another and you'll be able to communicate what you really feel and relate to one another. Okay, kasi mga problema na yan, normal yan sa mga pinagdadaanan natin bilang mga may mag-asawa, mga relasyon sa buhay. Talagang hindi mawawala yung mga differences na yan. As long as you're keeping one another, you love one another, at gusto nyo ilaban ng relasyon, ilaban ninyo. And I believe kalaban-laban naman yung relationship ninyo. Kumbaga, pwedeng-pwede pa siyang ayusin. Hindi kinakailangan maghiwalay, hindi kinakailangan magsakitan. Ganon. Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.